So, ayan yung ano ko, guys, Edbear, strawberry ko. Sino may gusto? Pitasin natin. Ayan. Tamis. Kasama ko. Guys, tignan ko yung ano. Ayan, oh. Kanin. Init sa labas, guys. Marky. Yung strawberry na yan, ano, every year, ano, bumabalik-balik siya. Namumunga, pero ang liliit. Pero meron talaga ditong ano, strawberry na field na pwede talagang pamitasan. Ayun. Pwede kang, ayan nga, oh. Ayan. Ayan. Ang liliit. Mini. Mini strawberry. Pero matamis. Tapos na to, guys. Ayan. Kain na ako. Sa mga kasama ko kumakain. Aha, good appetit. Jay's Adventure. Ayan, kumakain ang anak ko. Mabin, say hi to JJ. Hello. Ay, baka makapiright claim ako dito. Nanonood sila ng ano, football. Oh, nagutom. Dapat kanina pa kami mag-ihaw-ihaw, kaso gusto sana niyang gamitin yung bagong ano, grill. Tagal pa lang i-assemble. Nagutom na, kaya ginamit na lang namin yung luma na ano, ayan, oh. Luma, may mga ano na, may mga kalawang na. Pero pwede pa naman. Pwede pa naman pag-ihawan. Maarte lang sila eh. Sa Pilipinas ka, 'di ba, pwede namang mag-ihaw din kahit na ano lang. Kahit na uling lang. Eh, maarte lang mga ano eh, kasama ko. Bye guys. Kain na muna ako. Thank you guys sa tamsak ha. Ayan, nag-short ano lang ako para may upload yung para may upload yung channel ko.